mga vloggers, panggulo lang daw sa Malacanang. Talakayin natin yan. So marami mga nagsasabi na mga vloggers, gulo lang daw yan. Hindi daw sila pareho sa mga journalist na marunong magsaliksik at mag-research ng mga tamang impormasyon at facts sa kanilang pagpepresenta. Pero kung isipin natin, lahat din ba ng mga journalist, ganun din? Nag-research at nagpe-present ng tamang facts? So dapat tignan natin ang dalawang anggulo ng journalist versus vloggers, ano? So yung mga ibang journalist nga naging vlogger na rin eh. So paano ma-differentiate kung ano yung tamang vlogger at ano yung tamang journalist? Kung titignan natin ang larangan ng journalism, marami mga ibang journalist dyan na medyo hindi sumusunod sa proseso ng pagiging responsable. Ano ba yung pagiging responsible journalist? Ang responsible journalist ay ibig sabihin yan, nagre-research ka ng mga tamang facts. Binibigyan mo ng tamang data ang publiko na binibigyan mo ng impormasyon. Hindi ka basta-basta nag-state lang ng mga bagay na nag-a-accuse na walang basehan. So, marami mga journalists na iba dyan or self-proclaimed journalists or even mga galing sa malalaking institusyon, whether online or mainstream media, nakakasuhan pa sila ng libel dahil wala silang tamang way of presenting their information, their facts. They just shoot from the hip, no? So marami mga nakakasuhan. So kung titingnan mo sa larangan na yun, hindi rin naman natin ng journalist responsible eh. So kung titignan mo, mga vloggers, meron din namang mga responsableng vloggers. Wag natin na lahat ng vloggers basta vlogger, bugok, basta vlogger, mali yan, walang alam yan, hindi marunong maging responsable yan. Paano naman yung mga responsableng vloggers? Meron din naman sila na marunong magsaliksik ng facts, marunong mag-research ng tamang data na pinapresenta nila sa publiko. Kaya nga may accreditation process na binabalak ang Malacanang. Kasi kailangan i-accredit natin yung mga responsableng vloggers, yung mga vloggers na nag-research at nagpepresenta ng tamang paraan. Hindi yung mga journalists or vloggers na irresponsable, kasi hindi dapat ang pinag-uusapan journalists versus vloggers. Dapat ang pinag-uusapan natin responsable versus irresponsable na mga tagabigay ng impormasyon sa publiko. So yun ho ang ating paksa ngayong araw na to, na gusto ko bigyan ng linaw kasi marami nagsasabi vlogger, bulok, vlogger, walang alam yan, basta gusto lang yan, views. Hindi naman lahat. Yung iba naman dyan, responsable. Parang journalists din, hindi naman lahat magaling. Yung iba dyan, basta rin makakuha lang ng readership, basta lang makakuha din lang ng views sa kanila mga mga news channel. Sabihin nila mga vloggers, ang pinagkaiba daw ng vloggers sa journalist, ang vloggers hinahabol lang kumita ng pera sa social media dahil merong kita sa YouTube or sa Facebook monetization. Basta makakuha lang sila ng views, wala na silang paki sa content. Hindi naman lahat ganun. Yung iba naman talaga nagpe-present ng tamang content. Kung sasabihin mo, ang mga journalist ba nagtatrabaho ba ng libre yan? Hindi rin naman, 'di ba? Yung mga news companies, kumikita din naman sila sa views. Bakit? May ads sila, 'di ba? Yung mga TV channels natin, may ads yun, may kita din yun. So anong pinagkaiba ng kita ng vloggers sa TV? Pareho lang, kumikita lang din sila pareho sa mga ads whether it's online or sa TV. So hindi dapat pinag-uusapan na yung mga vloggers gusto lang kumita, pero yung mga news channel mas seryoso. Gusto din naman kumita ng mga news channel na yan. Kaya nga na-establish ang news channel para marami manood dun ng mga balita, and therefore pag marami mga nanonood, may bebenta nila yung airtime na yon sa mga kumpanyang gusto magpa-ads during the news airtime. And ganun din sa mga online. Kaya nga naghahabol ng views para magkaroon ng ad revenue. Pero regardless of the ad revenue, kailangan responsible ang presentation natin sa publiko. Hindi natin sila nililinlang ng misinformation, whether journalist ka or vlogger ka. Kasi marami din namang mga vloggers na responsable. So yun ho ang stand natin sa araw na ito.